For today's video, about po sa paano gawin itong mga kalampag na to at naririnig natin sa pangilalim at sira at paano mag-trace. Ganyan po mag-trace ng kalampag, sira sa pangilalim, mga dahilan po ng kalantog, langit-ngit at saka kalampag. Tulad po ng suspension bushing nito, kailangan pong palitan to kasi sira na po. Ayan po, pag nabako, naririnig po yan. Ang langit-ngit naman po ito nanggagaling dito sa kanyang stabilizer bushing. Yan po, sobrang ingay na. At sinubukan natin lagyan ng WD. Yan po nawala. Ibig sabihin po, nandyan yung ingay na langit-ngit. Kaya palitan po natin yun. Ito rin po, pag kinokorda yung kanyang manibela, dinig na dinig mo po yung langit-ngit na yan. Yan nagagaling po sa stabilizer link. Ayan po yung stabilizer bushing at saka link. Nakalas na natin at nagawa na natin. Ayun po, bago na po yung bushing niya at pinalitan na natin. At ito po nga kanyang stabling kung paano maglaro to at paano lalagutok. Dahil pag lumalagutok to at lumalangit-ngit, dahil sa tumitigas itong nag-stick, maluwag na po yan, naninikit yung mga rad na yan, nagkakakos po ng ingay. Ito po yung tie rod na yan, nagkakakos din po ng ingay yan at lumalagutok din yan at saka nagwewego itong manibela. Ang pagkalas po niyan, alisin yung pin, alisin yung kanyang pinaka bolt, tapos supukpukin po yan, maalis na. Tapos itong ball and socket pong yan, pag maluwag na ganyan, hindi mo na mabitawan o nahuhulog, sira na. Pag sira na po yan, nagkakakos ng kalampag, lagutok, tapos lalo na sa bako-bako at rough road na mapipino, maingay po. Ayun po, napalitan na ito yung bago. Tingnan nyo po, kahit bitawan mo siya matigas. Kasi okay pa yung bago, yung ganyan po at dapat ganyan po yung pagkakabit. Natikpitan ng mabuti para safety siya. Pag nahugot kasi yan, wala nang wego yung mo. Ganyan po, ilalak po para safety. Pagka nailak na natin yung kanyang washer lock, tapos lagay na natin itong boot na, tapos itong lock ng boot para hindi mapasukan ng dumi at buhangin at tubig para safety siya. At itong tie rod naman, lagyan po natin ng grasa para tatagal itong grasa kasi po kukunti lang po yung grasa niyan. Ayan po, pag lumobo ng ganyan, nasa loob na yung grasa. Ayan po yung kanyang bagong tie rod. Ayan po yung laro ng stabling na ginawa natin at suspension. Paano siya kung magdala sa takbo na sasakyan, lalo na sa rough road, siya po talaga yung persado. Kaya dinig na dinig mo pag may sira yung bushing, tsaka ball joint at tsaka yung stabling na to, tsaka yung tie rod at ball and socket. Ayan po yung engine support na yan. Tingnan nyo po, pag kinakambin nyo, umaangat at malagutok po yan. Pag ganyan po sitwasyon ng support na yan, ibig sabihin po nagsira na, nakakakos na ng ingay at vibration. Ito po yung bago kung paano ikabit at paano natin mailalapat sa kanyang chassis at gawin kung paano natin mailalagay ng maayos na tama ang pagkalagay. I-jack po sa ilalim yan para maituwid natin sa mga butas. Pag linalagay yan, kailangan sentro-sentro, hindi tabingi. Huwag natin pilitin yung baka disalign po siya, magkokos ng vibration naman sa makina at sa loob na sasakyan. Dinig na dinig mo. Yan po ang depekto ng support na yan. Pag kinakambyo, kumakalabog at maingay. Pag naka-neutral naman, dinig na dinig mo sa loob, nagba-vibrate at kumukurog yung lahat ng dashboard at dinig na dinig mo po yung ingay pag sira po yung engine